dami pating papalain, oh. Kailangan mapala ko yan. Yan. Lamig kasi. May napagpala na, oh. Ay, nako. Drive bro tayo, Tim Hortons. Tayo na machacha. Tatawid. Yan. Tawidin natin. Ang lamig ngayon. Akala ko ano lang, sakto lang. Minus 18 pa rin. Minus 18. Grabe ano. Lang ako. Ikot-ikot. Yan, sorbihin natin yung daan ngayon dito sa atin. Nagkape ko tapos na punta sa Dollarama. Pang shave, pang foaming sa ano pag nagsi-shave, tapos mga toothpaste, sabon, anong mga chacha. Medyo malinis ngayon, okay yung daan. Alas na ng ano dito guys, ng hapon ng linggo, 2:01 PM. Microtel, yan, may microtel sa amin. Minsan may ano dyan guys, may lounge or bar. Ganda rin uminom dyan. Lang tayo dito, yan. Pwede. Ikot lang. Ikutin ko lang tong King Street, tapos turning ako doon sa pinakadulo. Pinaka dead end ng King Street. Kensington, sorry guys. Kensington Avenue. Tapos pag nag-turn ako ng right, yan yung pinaka main street, 4th Avenue, yan yung pinaka main town namin ng Esteban. Maliwanag, masinag ang araw, ang ganda, nakakatawa. Nagano lang ako guys, nag-ikot dahil itong car ko hindi nga umandar hindi ko nga nagamit ng 3 araw at hindi umandar. So kailangan ko i-drive yan kasi naka-andar ko. Kailangan na talagang palitan ng baterya nito, so kailangan ko na magpalit. Bibili ko next this week. Ito yung kasalukuyang condition ng na daan dito sa amin. Ayan, medyo magandang mag-drive ngayon. Di tulad ng nung nakaraang araw.
nung maaga talagang medyo makapal yung snow at hindi pa na snow clearing. Ngayon pag na snow clearing siya, ganito ang itsura niya. Prince Albert, yan yung bus na yan yung mga sinasakyan ng mga hockey player galing ibang lugar dito sa Saskatchewan. May dayo kasi yan yung game dito sa may sa may hockey ring dito sa Esteban yung laruan. So dumayo sila ang dumayo. Hindi ko lang sure kung sino yung yung kalaban nila. Yan, Eddie Webster, yung aking unang employer. Ito yung guys, pinaka main ng kalye dito sa Esteban, 4th Street. Yeah. Seven-Eleven. Hindi ko makalimutan yung 7-Eleven na yan nung bago ko dito sa Canada, dito sa taong may gabing gutom na gutom ako na mga bandang alauna ng umaga or 2:00. Nakakain ako ng hotdog bun na yung may tinapay ng 7. Grabe dami. Gutom na gutom Okay, yung fuel ngayon $1.49.9. Medyo bumaba dito sa Co-op. Di tulad ng mga nakarang araw, siya 150 something. Courthouse. Yan. Nakapasok na ako sa courthouse na yon dahil nung na-random yung aking pangalan na mag-jury. So nataon nung bunutan na, nung raffle na, kasi bago mag-random yan, bago mag-raffle kung sino yung mapipiling dosing tao, bibigyan ng chance na magsalita. Kung ayaw mo, hindi ka komportable, nung nagtawagan pa lang noon, nag-announce, pumunta kagad ako sa harapan ng judge. Sabi ko hindi ko kaya mag-jury, hindi ako sanay, so pass muna ako dyan. Pero kailangan mo umattend dahil federal sila. Pag hindi mo nag-attend sa ganyan na pick yung pangalan mo na random ka, magkakaroon ka ng kaukulang parang punishable by law. So kailangan mag-attend ka kahit ito yung sa kanto, yung sinihan. Yan. Violent Night, yung movie. Ito naman yung kiddie bag. Pharmacy, ayan, saan kami na pick up pag may prescription gamot, pag kami nagkakasakit. Ayan. 5th Street. Ayan. Ikot lang ako sa bawat saglit. Yan yung mga may mga snow
pa sa gitna. Hindi pa nahahakot. Yung corner na to, itong crossing, apat na bangko yan. Royal Bank, Montreal Bank, Scotia Bank, and CIBC. Yan. Yung apat na bangko dito sa amin. Yan. Makakatawa, di ko alam.